Bullseye. Paminaw na to mga igala, si Senadora Amy Marcos, kalabot nining iyang duha ka magkasunod nga mamahayag. Kay maulagi, si Amy mga igsoon, well, may kredibilidad po nga, musulti about this issue. No? Kaya ang concern ni Amy karon, nganong inyo man ang gamito na nga mga kuan, nga wala man na siya relevance sa impeachment. No? Ato ni mga igala ang himayon kung nganong weak si Madriaga. Because they are proposing a Madriaga that can do it all. Di ba? Sa ilang good mga igala, kinsa may naggamit aning Madriaga, nag-present silang Madriaga mga igala nga very close to the Duterte and very useful to the Duterte. Gamit kaayo sa mga Duterte. Tinga ganit no? Kaya mo contradict man gud pud ni sa ilang pasangil nga ang mga Duterte mamamatay tao. Kaya pagka kani nga tao may gala kahibaw sila nga gamit kayo ni, dapat may gala nahipos na ni kung tinuod may gala wala. Actually karon sa ilang pasangil may gala nagkalabo-labo na. May igsoon, wala na tinuod. Makaingon ka ang tanan na lang yun pagpangdaot na lang yun mga kaigsuunan. Awa ha? May paminaw na to mga igala si Senador Amy Marcos. Bullseye. Bullseye. Pangulong Marcos, alam mo ang katotohanan. Andun ka. Magkasama tayo. Kung hindi mo ito ipinag-uutos, walang dahilan para hindi mo itama ang kasinungalingan na ito. Huwag mong konsintihin ang mga politikong ginagamit ang sinungaling na si Madriaga. Yun lang po. Ma'am, pero kilala niyo si Madriaga na talagang tao ni VP Sara? Huhi! Sino ba yun? Pero ma'am, doon sa ginawa niyo ngayon na press con, di ba possible na umakyat dito sa Senate yung impeachment case? Hindi kaya ma-question na yung inyong pagiging impeachment judge? Ang totoo, hindi ko maintindihan kung anong koneksyon dito sa impeachment case. Ang sinasabi ko lang, yung katotohanan tungkol sa mga pangyayari noong 2021 na walang kinalaman sa impeachment. Mananatiling akong juror at judge at pakikinggan ko yung ebidensya nila. Pero sa aking tingin, wala naman tong koneksyon. Ang sinasabi ko lang, yung mga claim niya, alam na alam ko na hindi totoo. At palagay ko, walang koneksyon sa impeachment. Ilag na ilag rin ako katulad ng ibang senador na mag-comment whether pro or con. Pero sa mga linathala, itong mga impormasyon niya tungkol sa term sharing, tungkol sa kasunduan, tungkol sa pag-uusap at meeting-meeting. Alam ko kasi yan hindi naman totoo. Are you also questioning his credibility bilang witness doon sa impeachment hearing? Ganyang mga testigo ang ihaharap sa Senado, mahiya naman sila. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar. XFM Katropa. Isunod ang ikaduhang video ka para matuhog na itong usa. Next video. XFM Katropa. Madriaga dyan sa Congress, sabi niya na si PRRD daw, sinabi sa kanya noong November 21 na si BBM tatakbo at si Sara ang VP. Anong kasinungalingan niyan? October 6 pa lang nag-file na si Bongbong na mag-isa. Kaya magtataka ka talaga. Maalala po ninyo na nung pagkatapos noon, ayan na yung kay Bato. Maalala ninyo, biglaan pinatakbo si Bato at para siyang seat warmer lang. At ang inaakala ng tao si Bongo at saka si Presidente Duterte ang kanyang VP. Huwag nilang ginugulo ang kwento. Talaga naman, maliwanag to. Hindi ko maalala ito. Hindi ako sang-ayon. Ang nangyari sa October, pag-file ni Bongbong, pinatawag siya ng PDP sa palasyo. Yun ang totoo. Hindi yung sinasabi ni Madriaga na kaming magkapatid, pumunta kay PRRD para mag-term sharing deal. Walang ganon, walang alam si PRRD, kasinungalingan yun. Itong Madriaga dyan sa Congress, sabi niya na si PRRD daw, sinabi sa kanya... XFM Katropa. So, it's the word of Madriaga against Maygala, the word of Amy Marcos.
kung ako may galang tanaw ng credibility, mas mutuo kung Aimee. Ano man, tinuod mag yun, na may maka-attest niya, sila bagay gala mo igasabot ba? Unsay dagan ani. Ang problema nila kay Madriaga ingani you overly painted Madriaga and overqualified siya. Di ba? Overqualified kung sa trabaho pag-abdi madawat. Ngayon man, dili kulang atong isweldo niya. Hulo na daw ng suod, kulang na lang tig-ilo siya ni Duterte. Diba? Bagman, tig deposit og cheque, tig hatod mga igalag kwarta. Unsa pa man, tig organize og tao, tig palit og sakyanan, driver. Unsa pa? Tawag ani oy kining security officer. Nadugay magkus Davao, bay wa bago kailang Madriaga. Diba? So, sobra-sobra ang inyong gihatag nga quality kang Madriaga, over kaayo. Nga, di na noon matuuhan mga higala. Karon, iba matudaan ni Senador Aimee Marcos, nga na ako dito, wala man na yung ana. Wala may Madriaga dito. Ang challenge karon og panawagan mga higala ng Senador Aimee, Bong, ambot lang pag maminaw pa na imong igsoon, madam. Kana mo'y pinakadakong challenge nimo, papaminawan na imong igsoon. Pero kung maminaw na ang asawa na lang og si Auntie Claire, tiwas. Oh, bisag kani man lang siguro, makabawi ka. No? Panawagan karon ni Senador Aimee nga to siyang igsoon nga, Bongbong, Mr. President, Pangulong Bongbong, kabalo man ka ani, nga dili tinuod ning gipanulti ni Madriaga. Og dili nimo ni iro si Madriaga, og dili ikay gabuhi ani, sulti diha sa tinuod. Sa tan-aw ninyo buhaton na ni Bongbong, never. Dili. Nga naman mga igala, una, mo na sila nga, well, ang executive, dili bang hilabot sa trabaho sa legislative. That's one. Ikaduha, ganahan na sila may igala kay they benefited usab sa pangitabo karon. Ilan ang sugnuran ni noon, kay para ang atensyon sa tao na kang Madriaga and the impeachment of the Vice President, malimot na ta sa flood control, malimot na ta may igala kang Martin, malimot na ta maigala sa mga kasuhanan. Malimot na ta maigala sa maleta. Malimot na ta kang saldi ko. Asa na maigala gibutang sa... Ginuubay nagbutang kang saldi ron. Asa na ron? No? Malimot na ta ang mga isyuha na maigala. Malimot na ta ang gobyerno maigala. Taman ras ayuda ang tabang ni ining panahon sa krisis mga katropa. Kauban si Katropang Arnel Cortez. So I doubt it mga igala, dili ko kumbinsido kung buhaton ba na mga igala ni BBM nang bisan kung kasayod siya tinuod mga igala, he will never do that. Yan naman, una, sige kaingon ko na, naigamiton na mga igala, maingon na kami sa executive, hindi kami nakikialam sa trabaho nila. Hindi kami bahala drama na ng Kongreso di mga igala, under the, specifically, the Committee on Justice mga igsoon, bahala na sila diha. Hindi kami nakikialam. Mr. President, ang hindi pakikialam sa isang katarantaduhan ay para na rin kinukonsinti mo ang nasabing katarantaduhan, Mr. President. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. When you know that it is not true, when you have direct knowledge on the event, mga katropa, you have the moral obligation to say the otherwise. Kung kaybaw ka mga igala, nga kanang butanga maigsoon di na tinuod og day nagbuhat-buhat and somebody's life is at risk mga igala or being ruined because of this lie, and you know what is truth or what is true mga igala, then according to basic ethics mga igala, you have the moral obligation to say what is true, because if not, you are consenting na tablara mga igala, imong gikonsente ang bakak. Bullseye. Either you are for it or against it. Ana na siya kasimple mga kaigsuunan. Bullseye. Either kauban ka ana or against ka ni ana. Bullseye. Wala na pamukaw mga higala sa administrasyon karon. Kay
Kining kamadriyaga mga igsoon daghan gyud bisag kisay pa istoryahon makaingon nga matay no. Kuyawa gud ning tawhana bay. Bisag kita makaingon ta mga kaigsuonan. Kuyaw si Madriaga og kalidad no nga klase mga igalas pagkatao. Ato ding sirad-an kining una natong topiko mga igala sa pag-ingon. Kung nasayod ka mga igala no unsay tinuod and you know that it is being twisted and wala kay buhaton mga igala aron i-counter kini. Tabla ray gi-allow nimo mga igsoon nga mutunhay ang bakak. No? Tabla ray gitugutan nimo nga mo'y mo patigbabaw ang dili tinuod mga kaigsuonan. Ngano man, ngano naamang kay moral nga obligasyon bay nasayod man ka. You have a direct knowledge. Kung wala kay direct knowledge, wala tay problema diha. Pero kung si BBM mismo ambot lang pug naapa siya, pasigwa po siya sa buot atong panahon ha. Oh? Sigwa siya may gala sa buot atong panahon ha. Wa tay makuan diha. Daghan siya mga rason. Pero kung tinuod may gala nga nasayod siya base mga igala sa panawagan sa iyang igsuon. Actually, dapat ang mutubag ani dili man si Auntie Claire. Ang mutubag ani si BBM dapat eh. Kay hilas na kay tanaw si Auntie Claire pamahayag may gala sa igsuon tubagon may gala Auntie Claire unsa day ka Claire? Kabahin na gyud kas pamilya ni ay. Ay! Diba? In the first place, Auntie Claire, sa paghisgot-hisgot aning tanan wa ka. Sa pag-isgot-isgot aning tanan ang naa si Aimee o si BBM. O kinsa pa to mga involved dito. Kada pagsabot sa unit team. Mga pila-pil diya kay gikuha ra man ka, gipapaghot ra ka. Pagkaroon na mga panahon na. Mga kaigsunan. Di ba? Oh. Oy, na nagsend na mo og lipay ta ani na nagsend na mo og 1,000 stars. Salamat kayo. Thank you! Si Katrina Mimi Lee, pila man ang 1,000 stars? Gab? Unsa may ato ba kuha? O kay bawa na ba yoy? Kurang sa YouTube pud ganina na tay star-star sa man na mga supers, mga ana no. Na mga heart. Wa ko kay bawa na ba yoy mga crown. Pero pwede na po ninyo na panuplokod Kuna mo'y kwarta pero gwa puyo. May buntag ninyo diha bitaw. So, once again, tapuson ko ning unang topiko may igala by saying, either you are for it or against it. Mo na may igala panawagan ka BBM. Pero ako, sa akong kabahin may igala, in my own opinion, dili mga igala mo buy out si BBM niya. Nang anuman, he benefited as well ni ini may igala nga issue karon. Nakabenepisyo sa ni ini may igala, ang tubag ni Auntie Claire, no? Ang tubag ni Auntie Claire, si Sara daw di dapat mag-apil-apil mga igala karon, labi ang isgutan accountability ug transparency, nganuman, kaya siya mismo daw issue ang accountability and transparency. So what they're trying may gala to, kay dapat, ang mulutaw yun karos balita sa headlines na nanisgutanan may gala, nga si Sara may gala, ni gasto o 125 million in less than 24 hours. Ni samot na manoon ni kadi katuuhan ninyong kalaki. Ingana na yun kahangol sa kwarta may gala nga. Pag abot pala siyang kabot, tala sige panghatag na. Binuang, tado mo. Tarungan ninyong turya ba? Tarungan ninyong panday ang inyong istorya. Bullseye! Alright!